Alright mga bro, ayan, paalis na ako dito sa amin sa bahay. Pabalik na tayo ng Cavite. Alright, so ang oras ngayon 2:50, mag-alas 3 na. So biyahe natin hapon. Nakakarating ako nito mga alas 11 na ng gabi. Bukbakin na natin to. Samahan nyo ako mga bro. Alright, let's go. Biyahe na tayo mga bro. Pabalik na naman tayo ng Cavite. Medyo mahaba-habang biyahe to. Let's go, let's go. Ang dumi ni Raider, walang ligo to simula pag-uwi dito sa Bicol. Alright. Okay, kung bago ka lang at hindi ka pa nakaka-subscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na. Grabing dumi ni Raider, oh. Pati yung side mirror. Ito, si Sage na yan. Madaming beach dyan, madaming resort. Alright mga bro, ayan, mag-withdraw muna tayo para may pocket money tayo. Alright mga bro, ayan, naka-withdraw na tayo. At nandito nga tayo sa sentro ng Pasacao. Sentro ng Pasacao. Makarating tayo nito gabi, siguro mga 11 kung dire-diretso yung biyahe natin. Alright mga bro, ayan, palabas pa lang ako dito sa National Highway at ang oras 3:23 PM. Pangit kasi yung kalsada dyan sa papasok sa amin, medyo matagal lang biyahe natin kanina. Ayan, gabayan tayo ng Diyos sa ating dadaanan. Naway ligtas tayong makarating. Maya maya magpagas na ako. 1 bar na lang tong gas ni Raider. Premium. Okay mga bro, magpa full tank na tayo dito sa San Isidro, Libmanan. 250 kuya, kaya. Let's go. Tara na. Alright, 3:40. Nandito pa rin tayo sa Libmanan. Ang tagal ng hintay ko dito. One way lang dito sa mga Sipukot. Okay mga bro, nandito na tayo sa Ragay. Time check 4:23 ng hapon. Okay mga bro, nandito na tayo sa Del Gallego, Camarines Sur. Ayan, at time check 4:53 PM. Iba 8 na mga bro, at nandito na tayo sa Tagkawayan, Quezon. 5:30 na ng hapon mga brother.
Alright mga bro, ayan, nandito na tayo sa Calawag. At time check 6:02. Alas 6 na ng hapon. Ayan, unang stopover natin to. Mag CR lang ko, tapos diretso tayo. Alright mga bro, tara na, tuloy na naman tayo. Alright mga bro, nandito na tayo sa bayan ng Lopez, Quezon. Time check 6:17. Dito na ako dumaan sa bayan para ayan, gusto ko lang eh. Alright mga bro, ayan, nandito na tayo sa Gumaca Seaside. Kain muna ako, tapos pahinga konti, and then biyahe na naman tayo. Alright, so time check 7:01. Alright. Alright mga bro, ito, paakit tayo dito sa Zigzag Road. Dito tayo dadaan. Gabing gabi. Anong oras na ba? 8:07 na mga bro. Alas 8 na ng gabi. Ang dilim dito. Nakakatakot. Ako tuluyan mo kong iwanan, sana'y tandaan ang pagkakataon. Ito ang dahil ko para lang sa'yo. Sana'y malaman mo. Idaan na lang natin sa kanta. Mag-isa lang tayo eh. Wow. Best experience. Walang kasabay. Kanina yung magkaangkas, pero nauna tayo eh. Ganun talaga. Nandito na tayo sa bayan ng Pagbilao, Quezon. Ay, nako, nakasabay pa natin to. Alright mga bro, paliwsaya na to. Ayan mga bro, may nakasabayan tayo dito. Kasabay ko pa to nung nasa Bicol pa tayo. Ayan, galing Bicol din tong nasusundan ko. Chill na chill yung takbo nito. Premium full tank. Oh. Ano kulay ba? Pula. Oo. Ay. Puno. Oo. Oops. Basta. Ano yan? Ayan. Papagas na tayo. Pangatlong full tank. Let's go. Ang oras na 8:55 na mga bro.
Nasa 700 na yung pinagas natin dito. Lahat-lahat yung tatlong full tank. Alright mga bro, ito na yung Candelaria, Quezon. Ayan, nandito na tayo sa Candelaria. Time check 9:11. Alright mga bro, ayan, natapos rin yung Quezon Province. Ito ano na to eh, San Pablo, Laguna na mga bro. Time check 9:29 ng gabi. Gabi mga bro. Alright mga bro, nandito na tayo sa may SM San Pablo, Laguna. Time check 9:43 PM. Alright mga bro, nandito na tayo sa Santo Tomas, Batangas. Malapit-lapit na tayo. Time check 10:09. Alright mga bro, nandito na tayo sa Turbina, Calamba. Anong oras na ba? 10:17. Ay. Alright mga bro, nandito na tayo sa San Pedro, Laguna. At kakaliwa na nga ako dito. Inaantok na ko. Malapit-lapit na tayo. Saktong alas 11. Eleven na mga bro. 11 na mga bro. Alright mga bro, nandito na tayo sa Daang Reyna. Ang ingay ng balaktabak ko. Malapit na. Malapit na mga bro. Kunting tiis na lang. Alright mga bro, nandito na tayo sa Bacoor Boulevard. Alright mga bro, nakarating na tayo. Ayan, karating lang natin. Ayan, dumating tayo ng 11:29. Ay, grabe. 8 hours and 11 minutes yung biyahe natin. Ayan. So, ayan. Si Raider. Ayan, makakapagpahinga na. Ayan, makakapagpahinga ka na kasi nakarating na tayo. Okay mga bro, dito ko naman tatapusin tong video na to. Maraming salamat kung nandito ka pa hanggang ngayon, dahil yan, nakakapagod. So kung nagustuhan mo tong video na to, paki-like, at kung hindi ka pa nakaka-subscribe at bago ka sa channel na to,
please subscribe my YouTube channel para updated ka sa mga bagong videos na ilalabas natin. Okay, maraming salamat. God bless. Bye bye. Antok na ako. Yeah.